Wala na si Lovey. Malsa sila. Ano? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, I'm going out. Wala na sila. Si Lovey. Malsa sila. Ano masasabi nyo? Malsa sila. So, umalis si Harvey ng 9 AM kanina lang. And now, prepared na ako. Ako naman naalis. Charot. Pero, hello guys, good evening. So, ayun na nga. Sabi na ng araw na to. Nangyari. Yung araw, flight ko from Davao. From Manila to Davao International Airport. On time yung flight. Sinakyan ko is 7 o'clock. On time siya, depart siya ng 1:35 PM. Tapos dumating kami dito like 3 na yun. 3 mahigit. Somewhere 3. So yun, pagdating namin ng Davao, I was surprised kasi yun, grabe, may paglabas na lang namin ng aircraft, sinundo na kami ng mga bait na staff. Ginaid kami papunta dun sa area, so waiting, arrival area, at the same time waiting area siya, na tatawagin kami by number, yung number na seat ng likod ng seat namin for bag claims, yung mga baggage claims. After na baggage claims, nag-swab. Good thing guys, hindi nyo na siya kailangan, swab test is really mandatory going to Davao or from Davao. But the good thing is Davao, libre yung swab nila. So yung experience ko ngayon, swab test, ang bilis ng process guys, sobrang smooth. Yung swab test nila, like less than 3 minutes, ganun kabilis. Maraming tao, but fairness, social distancing. May mga tao talaga silang nakabantay, social distancing guys, galing. Napaka-smooth kasi yun na, may tao bantay, nababawat yun. Parang domino kami. Ang galing. Tapos yun, pag ako sa swab test, inat kami dito na service nila, ng jeep. Malapit lang, airports. Parang likod din na siya ng airport eh. Dito kami sa facility area. So mag-aantay lang kami daw ng 24 to 48 hours para yung sa result. Yung result, i-email sa amin yun. Once na na-receive namin yung email, negative, yun, pwede namin pakita sa staff, pwede na kami lumabas. Paglabas mo, pwede ka magpahatid dito, mismo sa kanila, libre. Pwede rin magpasundo ka or mag-commit ka na sa'yo. Ganon siya. So, yun, grabe. From airport pa lang, may pagkain na libre. Wow! Pagdating dito, may pagkain na libre. Facility area nila, napakalamig. Tent siya. But sobrang laki ng tent. Malaki rin yung kwarto. Tapos sobrang lamig. Tip lang, good thing sa Davao, hindi sila maarte about sa travel requirements. Hindi para sa ibang LGU. Kasi ang kailangan nila is medical certificate at saka travel authority. Kung may pera ka, pumbayad ng sarili mong swab test, yes, you can. But it should be within or should be valid 72 hours prior to your flight. Kung hindi mo naman siya afford, kasi medyo pricey talaga yung swab. May libreng swab test dito sa once mabutin ka ng Davao. Ayun. So, day 1 ko ngayon. So, hopefully bukas, sana meron mga bukas. Hopefully talaga. Bukas ng mahali o hapon, sana meron ng result. Sana. Siyempre, dapat negative yung result yun. So, ayun lang guys. Gusto ko talaga mag-vlog kanina, kaso nga lang, ang dami kong bit-bit.
Like, at may 3 bags ako, total of 30 kilos. May carry-on ako. Sobrang bigat ng dala ko. Ayun, siguro babalitaan ko kayo. Ay, sorry, nakalimutan ko sabihin pala. Na, pag pumunta kayo dito pala, syempre, kailangan nyo talagang quarantine. Because, dito lang sa facility, like sarado ko kanina, 24 to 48 hours. Magdala kayo ng, dapat full charge yung phone nyo. Tsaka magdala kayo ng power bank kasi walang outlet. Yun lang. But other things guys, like food, water, wala, libre. Ganda ng room. Tapos ang linis ng CR. So galing. Kaya pala talaga Davao City ang galing. Una ko lang araw na to, mapahanga na ako. Galing ito. So sana gaya ng ibang city naman, ng UG, yun. So, syempre positive. Side lang tayo, positive mindset. Yun guys, but bukas pala. Oh, by the way guys, I forgot to share as well. Kung LSI ka pala, yun, kung ka sa ibang lugar, LSI ka sa babalik ka ng Davao, mandatory yung 14 days quarantine. Okay? Doon naman sa mga upper, syempre magtatrabaho ka, labas-pasok ka sa bahay, ganyan. Guys, pwede kayong lumabas, okay? Pwede kayong lumabas as per nurse yan sa sa airport. Pwede kang lumabas, but every time lumabas ka, it's much better to coordinate sa barangay nyo. Para naman, para naman may alam nila kung saan ka pumunta, para matrace ka din nila kung meron nangyari, ganun. So yun, paalam ka lang, simple lang. Okay? Ingat kayo. A few moments later. So guys, ayun na nga. Actually 2 minutes after kong mag-good morning sa inyo, nag-announce na dito na pwede na kaming discharge. So ready lang, anytime soon papalabasin na talaga kami mismo. Okay, so ulit ako kayo. Naka-ready na pala ako. Ayun na. Okay. This is a very special box for me kasi surprise to ni Lovey sa akin. Like today lang dumating, naglalaba ako kanina, nagsasambay ako kanina, tapos biglang may dumating na Shopee. Ay, Lazada ata yung Shopee. Tapos yun, he told me kasi na meron siyang in-order na t-shirt daw, and then bayan daw yun. So I should receive it na lang. And then not knowing na gift pala sa akin o surprise na sa akin yung darating. So here it is. This is a Nikka box, and I don't know, I was surprised. I never expected anything from him. So yeah, na-box na. Ito siya. Well, actually na-open ko na siya kanina, pero gusto ko pa rin siyang i-unbox for the vlog. I-open na. So, obviously, diba, nasira ko yung pagka-wrap. Iba na yung naano ko. And then, it comes with 2 boxes. This is the first one and the second one. Ang ganda ng ano niya, ha? Ang ganda ng packaging ng Gaano, in fairness. Ganda. And then, it also comes with this. Ano siya? Dash something. Para dun mo na nilalagay. Yan, ang cute niya. And then, ito yung laman niya sa loob. This is a bracelet and necklace. So, yeah. Diba? It's so pretty.
Wow! Guys, ang ganda niya. Gift siya sa akin ni Lovey. And then this is the bracelet. So, let's... This is the bracelet, ha? I love it. I super love it. Sobrang love ko siya kasi perfect siya sa mga bet ko talaga. So, thank you, Lovey, for choosing the best one. Thank you. This is so cute. I love this. I love this so much. Isasot ko na siya tomorrow kasi I have date with my best friend. So, first date namin after ko out. After ECQ. So, ngayon na lang kami magkikita-kita ulit. Balik natin. Kasi, bukas ko pa siya gagamitin. So, sa mga nagtatanong, posted on my Instagram and Facebook regarding the relationship. Our relationship. Sa mga nagtatanong, he's going back. He went back to his province na, but now na-assign siya sa Davao. So currently nasa Davao si Lovey, and there's an opportunity given to him kasi, so sayang yung opportunity na yun, and it's a very good opportunity since malapit na lang din siya sa family niya. So I really understand everything, and yeah, that's naman temporary lang kasi we really plan to go to Singapore. Actually, this year dapat siya, August this year. Nasa Singapore na sana kami. Doon na kami magsisettle ng work and all. But then, COVID happened, so maybe postpone siya up until 2022. Hopefully, 2022 nandun na kami. And yeah, so tingnan natin how everything works when he's staying away from me. And thank you so much for watching this vlog. I hope you enjoyed this. And before I end this vlog, I would like to shout out Miss Pepay18 on YouTube and Miss Felinda Carbone from Europe, Malta. Thank you guys so much for watching my vlogs, and I hope to see you on my next upload. So thank you guys. Please don't forget to subscribe, like, and click the notification bell so that you will be notified on my next and future vlogs. Just like that.